unang 2 episode ng ating Cordillera Adventure ay bumiyahe tayo mula Tarlac hanggang Halsima Highway kung saan nasaksihan natin ang nakakamanghang ganda ng second highest point na matatagpuan sa may Atok, Benguet. At mula second highest point ay bumiyahe tayo papunta sa pinakamataas na highway system sa Pilipinas. Ito ang new highest point ng Tinok, Ifugao. Welcome! New highest elevation of the Philippine highway system. And for today's episode, mula new highest point ng Tinok, Ifugao, ay babaybayin natin ang makapigil hiningang ganda ng Bukod, Kabayan, Bugyas, Abatan Road. Dadaanan din natin ang malabitukang manok na zigzag road ng Benguet to Nueva Vizcaya Road at ang dangerously beautiful na Nueva Vizcaya to Pangasinan Road or mas kilala rin sa Maliko or Villa Verde Trail. Mag-jacket na tayo, hindi ko na kaya. Grabe, lumuho dito. Grabe pala yung landslide dito. Kaya tara, sana'y samahan niyo po akong muli sa ating huling episode ng ating moto adventure dito sa Cordillera Region. Let's go! Sige, salamat. Ingat kayo. Salamat na. Sige po, sir. Thank you. Wala, naubos. Sige, salamat. Okay. So, ayun, shoutout kina sir. Maganda daw yung daan dito sa Bukod, kaya pa tapos labas na ng Artao. So, tara, dito na tayo dumaan. Hiyangan, Tinok, Bugyas Road. Grabe, sobrang lakas ng hangin. Woo! Sarap. Yun nga lang, hindi tayo makapag-drone. Woohoo! Sarap dito. Ayan o. Puro pababa na tayo. Wait lang, tabi natin tong bato, nakaharang. Tabi natin saglit. Ginagawa mo. Nakakabaliw pala mag solo ride. Oo. So guys, imagine dito sobrang lamig. Pero ayan, nagbebenta ng ice cream si kuya. Taga Cagayan sila pero nagtatanim daw sila dito, kaya dito sila nakatira. So ayun, nagpagkwentuhan lang ako dito, nagpalipad ng drone. Salamat. Ang pangalan mo? Rosemary. Kapangalan mo pa yung asawa ko, Rosemary. Uwi na kuya, Tarlac, sa Bukod. Sige, salamat oh. Ingat kayo, ingat. Sir, ang babait na mga tao dito, ano, friendly sila. Parang ayoko pang umuwi. Nakakabitin. Eto, mga patatas naman to mga to. Woohoo! Ganda ng view pagpababa. Doon tayo galing oh. Mataas na yun oh. Second highest point. Ayan, kung hindi nyo pa napapanood guys, nasa episode 1. Lalagay ko yung link sa description box.
Ayun oh, ang dami na nilang naisakay na carrots. Wala pa rin signal. Parang gusto kong mag-picture dito. Grabe, napakaganda. Ang ganda talaga dito. Ito, dahan-dahan kayo dito. Pwede kayong dumiretso dyan sa bangin. Wala siyang harang. Ang ganda ng view talaga pag pababa. Yung dalawa oh, tamang chill lang oh. Taas kape-kape, pandesal. Tamang chill lang sa gilid ng bangin. Grabe, nakakatakot yung daan, walang harang. So kung pupunta kayo dito, make sure na malakas ang preno nyo. Napakaganda. Hop. Bumibilis. Eto, kakaliwa na daw tayo dito. Papuntang Bocod. Saan dadaan yung ano, nasa taas? Okay, ito po ang daan from New Highest Point via Bocod, via Cayapa at via Aritao and via Maliko. Papakita ko po sa inyo. Landslide. Bugyas National High School. May hot spring dito, hot spring pools, poblasyon. Uy! Abasa ako. Binaril ako nung ano. Binaril ako nung shower. Ano ba yun? May nandidilig.
Wow. Wow, nakakatakot dito. Baka biglang bumagsak yan, no? Ganda ng tulay. Kapuyawan Bridge. Welcome. Ano nakasulat dito? Barangay Amlimay. Grabe. Paahon tapos basa. Ito, dito tayo sa tuyo. Taas na naman natin. Pansin ko madaming bahay dito. Yung bahay nila, yung pader nila gawa sa yero. Ayan, oh. Sa bagay, ayos lang kasi hindi naman mainit dito eh. Ayan, okay. Ito, ano ginagawa ng mga to? Ay, gulay. Kuya, anong gulay yan? Sibuyas. Saan dadalhin yan? Sa Baguio? La Trinidad. Ayun, oh, ang dami, oh. Salamat po. Sige, kaya inugasan nila yung mga dahon ng sibuyas. Dadalhin sa La Trinidad, Benguet. Lalakad lang sila, oh. Uy. Ginagawa yung daan. Nawasak. Okay, dito na po tayo sa Amlimay, Pugyas, Benguet. Mataas pa rin tayo. Medyo makitid lang ang daan dito, hindi katulad ng sa may Halsema Highway. Tsaka dito, sobrang dami ng liko-liko. Ayan, yung mga mahilig sa banking, pwede kayo dito. Dahan-dahan lang sa pag-banking, baka dumiretso kayo sa bangin. Grabe, nararamdaman ko na yung antok. 6 na oras pa at kalahati, imbabayin natin. Comment kayo sa baba para may kakwentuhan ako, para may pampatanggal ng antok. Biro lang. Whoa! That was dangerous. Alam mo, lumilipad yung bahay. Alam mo, lumulutang. Naantok na ako, guys. Bagal ko kasi mag-drive kaya naantok ako eh. Hindi kasi pwede magmabilis dito, nakakatakot. May mga part pa naman na walang harang. Diretso bangin. Pahinga muna tayong konti. Hindi advisable lang mag-drive ng inaantok. Hindi safe, kaya pampagising muna tayo dito. Exercise. Ayan guys, wag kayo mag-drive ng inaantok. Delikado po yun. Okay, ayan. Gising na yung diwa ko. Tanggal na yung antok ko. Time check is 12:10 PM. So 6 hours 34 minutes pa, 262 kilometers pa. Medyo malayo-layo pa yung babiyahihin natin, guys. Pero yakang-yakan naman yan. Let's go! Gusto kong makita yung Bocod at saka kaya pa. Pagdating natin sa kaya pa natin. Grabe. Ito pala lang nangyayari pag solo ride, no? Nakakabaliw. Let's go. Woohoo! Pakaganda. Laki ng bundok, no? Laki ng bundok na yan, no? Abot na niya yung ulap. So ito, may signage dito. Asan na ba tayo? Mount Pulag
33 kilometers. Bocod Municipal Hall 88 kilometers. Baguio City, doon pa 92 kilometers. So ito ay National ano daw to? Congressman Andres Acop Cosalan National Road, formerly Gurel, Bocod, Kabayan, Bugyas, Abatan Road. Dami natin dadaanan dito ha. Kabayan Municipal Hall 10 kilometers. Okay, malapit na tayo sa Kabayan. Let's go. Wow! Grabe, napakaganda talaga dito. Landslide prone area. Okay. Salamat po sa paalala. Kalatlak si kuya oh. Uy, may ilog dito. Op. Masyadong matarik. Bongis Bridge. Uy, may baka doon oh. Chill lang siya oh. Sobrang taas at layo ng bundok. Kala mo nagkukulay blue na siya oh. So next time yan, pag akit tayo ng new highest point ulit, doon naman sa isang daan yung Lamut, para makita natin yung 300 papuntang new highest point. Uy, grabe naman to oh. Ano to, sinadyang sinira o nag-landslide? Grabe, napakataas ng landslide na to. Ang laki ng landslide na to. Wow, grabe. Habang malapit tayo, kala mo lumalayo yung bundok. Yun oh, parang ang sarap mag-drive dun oh. Yun, papunta dun sa taas. Let's go. Buti may mga gasoline station dito. Hello. Ang cute nila. Ito na siguro ang Kabayan. Hindi pa. Oh, tama. Kabayan na to. Saan yung daan nun? Ito oh. Walang arang oh. Woohoo! Opya. Talim nito. Ito ang Bocod Kabayan Bugyas Abatan Road, Kabayan Benguet. Ito ay may haba na 68 kilometers mula Abatan, Bugyas hanggang Bocod, Benguet. Pwede po kayong dumaan dito kung pupunta po kayo ng new highest point from Baguio. At pwede din po kayong mag-exit sa Aritao, Nueva Vizcaya. Mula Aritao, Nueva Vizcaya ay aabutin po kayo ng 3 hanggang 4 na oras na biyahe or 120 kilometers hanggang new highest point ng Tinok, Ifugao. Six hours 27 minutes to go. Let's go. Woo-hoo-hoo-hoo. Alanod Bridge.
Packet na naman tayo. Landslide ulit. Uy, grabe naman. Ito, welcome to Asokong. Pulang-pulang mga labi ng mga tao dito. Parang gusto ko tuloy mama. Taas ng bundok, oh. Cordillera Mountains. Anong oras na ba? 12:47 PM. Mukhang gagabihin na tayo. Bibilisan ko na ng konti, guys. Pero syempre mag-iingat pa rin. Lalo na solo lang tayo. Uy, ganda ng bahay, oh. Tabla pa yung wall. Home of the Garoinas. Ano kaya yung Garoinas? Another landslide. Wala siguro bumibiyahing mga jeep dito. Kasi madami ako nakikita naglalakad eh. Buti dito mataas na yung harang. Ayun, putol na yung harang. Uy, lalaki ng mga bato na to. Wala, mahambon. OMG, wag kang ulan please. So ayan guys, kung nadaan kayo dito liko-liko yung daan. Sobrang daming twisties. Mahambon. Kabayan Fire Station. Daming landslide dito. Ay, palabas na tayo ng Kabayan. Medyo maluwag na yung daan dito. At asfaltado na. Daming landslide. Uy, daming landslide. Ang laki ng mga landslide na to. Wow, madulas. My hometown, Kabayan. Kabayan pa rin to. Sino kaya yung nasa drawing? Ang daming gulay, oh. Repolyo. Ganda ng bahay, oh. Sana all. Nanay. Anong slot dito? Ito pa lang yung mismong Kabayan. Hindi yung sa taas. Ito, Kabayan, oh. Ito pa lang pala yun. Kabayan Public Market. Ay, mga bahay classic, oh. Oh, yan, oh. Come again. Ayan, so nakalabas na tayo ng Kabayan. Ano na kaya yung susunod? Barangay Duwakan. Eto, may gasoline station ulit dito. Grabe naman yung landslide na to. Basag-basag na ba to? Ayan, oh. Woohoo! Ang sarap magmotor! Ang galing ng ginawa nila, oh. Ano kaya itong mga bilog-bilog na to? Reflectorize pa. Ito, maganda na daan dito. Mayroon ng may harang na. Dito po yan sa Barangay Duwakan pa rin tayo. Ito, may ulit, oh. Bilog-bilog. Hindi ko alam anong tawag dyan eh. Roller? Safety roller? Medyo binibilis ako na ng konti, guys, pasensya na. Pero safe pa rin naman. Kasi gagabihin tayo sa bundok. Mas delikado. Parang bitukan manok yung daan. Oh. Opya. Landslide prone area. Wow. Grabe mga landslide dito. Ayan, oh. Grabe ng mga bato na to. Nakakatakot yung daan na to. Ay, bilisan natin dito. Nakakatakot. Pag nag-landslide dyan,
Ay shit, ang taas natin. Dadali ka niya pababa. Papunta dun sa ilog. Ganda. Nangyari dito. Yung mga gulay binababa nila gamit yung ano, yung nakalimutan ko tawag, parang pang zipline. Yun oh. Wala masyadong dumadaan dito. Ilang piraso lang yung nasasakyan na nakasalubong ko eh. Uy, landslide ulit. Nasa kanya yung rockfall barrier oh. Nakatakot to oh. Mount Pulag, Ambangig Junction, Bocod, 13 kilometers. Ang Buklaw Dam Bypass Bridge, 3.86 kilometers. Wow. Barangay Adaway. So nandito na pala tayo sa Barangay Adaway. Eto ano to? Cauliflower. Part pa rin pala to ng Kabayan. Salute. Ayan no, ang ayos na pagkakalagay. Planchadong. Parang kortina. Ayun no, ganyan pala siya ginagawa. Lupit. Para silang mga lineman. Yan oh, galing oh. Galing oh. Binubutas nila yung pader. Binubutas nila yung pader pa, tapos meron silang nilalagay na parang tornilyo. Ang dami na nilang nalagay oh. Taas pa rin natin. Ito oh. Nakalusot pa rin yung yung lupa. Ang taas nito. Welcome, Adibayan. Nature is not a place to visit, it is a home. Wow. So may dito, sabi dito, Daklan, Kamanggaan, Tike, Bunagan Provincial Road. Dito to sa kanan. Diretso tayo. Uy, may view deck dito. Bocod view deck. Check it out nga natin. Wow, ganda. Bocod view deck. Tara. Sayang ko lang tayo sa oras, di tayo pwedeng magstay. At least nasilip natin. Puro pababa na po tayo. View Park Eatery, Bocod, Benguet. Nasa Bocod pa rin po tayo. Bolo Bridge. Okay. Wait a minute. Let's check. Ang Buklaw Dam, 14 kilometers. Benguet to Baguio, 45. 50 kilometers, Baguio City. Okay, ito na yung daan papuntang Baguio. Sabi ni Google Maps, mas mabilis tayo kung dadaan tayo sa Baguio. Pero dito tayo dadaan sa Nueva Vizcaya tayo dadaan dito. Kasi nakailang Baguio na tayo. Nueva Vizcaya naman. Wala signal dito oh. Ganun pa rin yung maps natin. 6 hours 27 minutes, 258 kilometers. So dito tayo dadaan. Labas natin dito, Aritaw na. Dito Baguio. Okay, let's go. Dito na tayo. Okay, let's G. Nueva Vizcaya naman tayo. Hindi kasi alam ni Google Maps si Maliko eh. Sabi niya dito 31 minutes is slower. Pero hindi niya alam na may daan sa Maliko, Pangasinan to Nueva Vizcaya Road.
Kaya sabi niya 31 minutes is slower. Syempre hindi na tayo dadaan ng San Jose, sa Nueva Ecija. Magsa-shortcut na tayo papuntang Imugan, tapos Maliko, tapos San Nicolas, Pangasinan. Tapos yun, Tarlac na katapos ng Pangasinan. Kaya feeling ko mas mabilis dito. Tsaka madaming traffic sa Baguio eh. Ito nga pala yung Benguet Nueva Vizcaya Road. Ang Benguet Nueva Vizcaya Road or kilala rin bilang Baguio Aritao Road o Baguio Nueva Vizcaya Road ay ang sistema ng kalsada na nag-uugnay sa mga lalawigan ng Benguet at Nueva Vizcaya. Ang buong kalsada ay bahagi ng National Route 110 ng Philippine Highway Network. Simula sa junction ng Bambang, Aritao Road, binabagtas nito ang mga munisipalidad ng Aritao at Cayapa sa Nueva Vizcaya. Binabaybay mismo ng kalsada ang mga munisipalidad ng Bocod at Itogon sa Benguet. Nagtatapos ang kalsada sa Pacdal Circle malapit sa Wright Park sa Baguio. Ang kalsada ay isa sa mga pangunahing daan patungo sa lungsod ng Baguio para sa mga manlalakbay na nagmula sa Nueva Vizcaya at sa rehiyon ng Cagayan Valley. Mas mahaba rin ito kaysa Asin ng Alisan San Pascual Road, Aspiras Palispis Highway or dating Marcos Highway, Cannon Road at Nagilian Road. Ang Benguet Nueva Vizcaya Road ay may haba na 104 kilometers. Ito ay dumadaan sa Ambuclao Dam at sa pangkalahatan ay sumusunod sa Santa Cruz River sa Nueva Vizcaya at sa Agno River sa Benguet. Maganda yung daan dito. Wala nga lang line sa gitna, pero maganda yung daan Tsaka may harang siya. Dito banda medyo malamig. Dahil siguro madaming pine trees. Ayan Maganda yung daan dito. Walang traffic. At malamig. Ganda din ng view dito Welcome to the province of Benguet. Ito na siguro yung boundary ng Benguet, tapos Nueva Vizcaya. Upper Agno River Watershed Reservation. Ito na nga siguro yun. Ito, andito na tayo sa Nueva Vizcaya. Welcome to Cayapa. Ayan may mga iguro na statue. Summer capital of Nueva Vizcaya. So yung Cayapa pala, Nueva Vizcaya na siya. So dito pa rin tayo sa Benguet Nueva Vizcaya Road. Mount Ugo, 24 kilometers away. Welcome to Cayapa. Hindi ko alam yung pronounce kung Cayapa or Cayapa. Zigzag Road. Ito may nakasulat dito. Mama Mary love you. Nice. May salamin para makita mo yung kasalubong mo. Cayapa Public Market. Uy, may checkpoint. Barangay Castillo Village. Ito, eatery Nagugutom ako kaya lang makakulangan tayo sa oras. Oras na 3:09. Wala nang
oras. Wala nang oras. Kakain pa, hindi na. Kakain pa, hindi na. Sige, kain na tayo. May ulam pa po? Wala na. Sige po, sige po. Okay, thank you po. So, ang tagal ko pinag-isipan kung kakain ako o hindi. Wala na palang ulam. Dito kaya. May ulam pa po? Tingnan natin. Hello. Ha? Ito guys, nandito tayo ngayon sa Castillo Village, Cayapa. So sabi ni Kuya, ayan, shoutout kay Kuya. Ito yung mga tourist attractions dito. Mount Ugo sa Ansipsip, tapos Buaca Lake dito sa Castillo Village. Ito madadaanan pa daw natin yung Buaca Lake. Tapos meron din ano dito, falls ito. Paano laki ng falls, oh. Dumliing Falls. Tapos ito Libawan and Abat Rice Terraces. Meron din Adon Falls, tsaka Mount Tugeo. So, ang dami palang ano dito. Tourist spots. Pwede natin balikan yan kung hindi pa natin mapupuntahan ngayon. So ito guys, kung dadaan kayo dito, pwede kayong kumain dito. 24 hours po yan. Soyosoy Cafe Restaurant. So ito, ang labas natin dito pag diniretso natin yan sa Aritaw na. Tapos liliko na tayo sa Imugan, sa may Santa Fe, tapos Maliko, tapos labas natin sa Nicolas na. Okay, tara. Alis na tayo kasi 3:38 na. Thank you po. Thank you, ma'am. Thank you. Okay, 4 hours 25 minutes pa. Babayihin natin. Let's go. Haba ng biyahe natin. Parang hindi nauubos yung daan. Pero okay lang, nag-enjoy naman ako eh. Magaganda kasi yung maganda kasi yung view. Ay, sarado. Buaca Lake is temporarily closed. Wow. Ganda oh. Uy, may malaking tulay oh. Wow, ganda ng daan oh. Ayun, Bambang. Diretso Bambang. Dito tayo sa Aritaw. Aritaw town proper. Pero bagong lahat, check natin yung mapa. Double check, mahirap na maligaw. Oras na eh. Tama tayo, tama. Ayun. Okay, tawid tulay and then zigzag ulit. May mga naliligong bata doon sa baba oh. So
Sana siguro yung zigzag. Grabe naman pala. You know, Snake Road. Ganda ng daan dito. At sa wakas guys, ito. Sa wakas, andito na tayo sa Patag. Highway na, labas natin dito, Nueva Vizcaya sa Aritao. Ito na highway. Ayan, bumbang, kaliwa. Dupax dito sa diretso, dito sa kanan, Aritao. Ay, sa wakas. So, maliko na tayo guys. So ayun guys, andito tayo sa Nueva Vizcaya. Ito, sino kasama natin, sila sir? Ayun, shoutout kay Sir Raven. James Passion. Ayun, kay Sir James, saka kay Sir Alvin na lang sir. saan po kay Sir? Solano lang po. Malapit lang. Sige sir, una na ako. Dadaan na lang ako maliko para malapit. Apo, ingat-ingat po. Thank you. Santa Fe, Nueva Vizcaya. Okay, papasok na tayo ng maliko. Ito, sa may 7-Eleven. Dito na naman tayo sa maliko. Sana maabutan natin ng sunset. Ang ganda ng sunset doon sa taas ng maliko. Welcome to Imugan. May ano na tayo dito guys, may vlog na tayo dito. Full vlog. And kung hindi nyo pa po napapanood, lalagay ko sa description box below yung link sa video natin dito sa Imugan. Woo, lamig. Grabe, lamig. Alam nyo ba guys kung bakit tinawag na maliko itong daan na to? Kasi ayan oh, paliko-liko siya. De, joke lang. Napakalamig na. Ay, sa wakas, ito na yung tulay. Pagkatapos ito, maliko na. Napakalamig, Kuya Eddie. Pasok na tayo sa ulap. Lamig. OMG. Grabe yung fog na naman. Mag-jacket na tayo, hindi ko na kaya. Jacket na tayo. Sobrang ginaw ko na. Ay, lamig pa ng hangin. Para akong bumalik sa Benguet Para akong nabalik ng Halsima. Ay Atok. Ay naku, wala akong makita. Para mas mafag pa dito kaysa sa Atok. Buti na lang, kabisado natin ang daan dito. Ito na ang view deck. Maliko view deck. Ayun, yung sunrise. Ayun, sunrise. Yan sinasabi ko. Sir. Ayan ang sinasabi ko, sunrise. Grabe naman. Diba? Nawala. Hoy, bumalik ka. Ayun, lumalabas. Grabe, napakaganda. Grabe, napakaganda talaga ng sunset dito sa Maliko. Ayun Kuya, pa-picture. Ang hirap ng solo ride. Oh no, wala akong makita. Woo, grabe. Wala akong makita. Bangin na yan, yung sa kanan natin. Grabe, nakakatakot naman. Hindi ko talaga makita. Ayun. Sana ganyan na lang. Sa side na lang yung fog. Wag na sa daan. Grabe, gumuho dito.
Grabe pala yung landslide dito. Ay, nag-landslide na naman. Buti pa dito, walang masyadong fog. Grabe, akala mo sa movie oh. Uy, may ano na sila oh. May harang na oh. Nice. Yung last vlog namin wala pa yung mga harang na yan eh. Sabi ko pa doon sa vlog, sana magkaroon ng harang. Nice, may harang na. Malaking bagay yan, yung nilagay nilang harang. Wow. So dito banda wala pa. Pero sigurado lalagyan din yan. Ganda talaga ng sunset dito. Saan yung araw?